Putik yun, may dumaan na pusa. Medyo kinabahan ako ng konti. Yung sinasabi ko mga paps na papunta ka pa lang sa endurance, parang nag-endurance ka na rin. So ayun guys, welcome to Isabela. Let's go. May ilaw naman tong motor natin pag bumusina tayo, kaya nakikita naman ng mga truck yung senyas na overtake tayo. Parang ganun. Bali nalagpasan na natin yung madaming truck. Grabe yung mga pinagdaanan natin para ma-overtaken sila. Baga ito yung time kasi na hindi lang tayo puro trabaho. Minsan sa pagmumotor nababawasan yung stress natin. Ayan, at palis na ako. Nakaswitch na yung ilaw. Tapos nag-under na rin yung ating motor. Maaga yung alis natin going to Isabela. Papunta pa lang doon 300 kilometers na. Bukas pala take off natin. So ang tatakbuhin natin is 650 kilometers. So may pauwi pa tayo, pero sisikapin kong makauwi ng maaga para at least makapagpahinga na rin. Let's go, paalis na tayo ng ating bahay dito sa Binmalay, Pangasinan, going to San Isidro, Isabela. Time check, it's 12:18 ng madaling araw. Buti na lang nahanap ko yung clear visor ng aking helmet, kasi nga syempre babiyahe tayo ng gabi, take off din madaling araw ng 2 AM. Marami tayong dadaanan na na lubak, madami tayong dadaanan na bato-bato. So for sure yung mga alikabok ganyan papasok sa mata mo yan kung naka-open yung visor ng helmet mo. Kaya para at least comfortable din tayo. Dadaan tayo ng San Carlos, Malasique, Villasis, Rosales. Dire-diretso yan, Balongaw, Umiga, hanggang sa makarating na tayo ng Nueva Ecija. Sa San Jose, Nueva Ecija to Santa Fe, dire-diretso na yan. So let's go. Buti na lang at di umuulan. Di tayo mahihirapan na magmotor. Mahirap kasi pag umuulan, di tayo masyadong komportable. At the same time kasi mahirap mag-content ng umuulan. Dadaan muna tayo ng gasoline station para mag full tank. Full tank muna tayo dito para dire-diretso na tayo mamaya. Almost full tank pala, hindi ko na pinultang muna kasi wala daw gauge yung nila, yung sa premium nila. Baka umapaw daw kasi. Kaya sinakto ko lang muna ng 500. So sigurado sa sigurado magpapagas ulit tayo mamaya. Shortcut palabas ng bayan ng Villasis going to Rosales. Grabe, napakadilim, kaya sunits ko yung dalawang ilaw sa baba. Na tayo sa bridge ng Rosales. Dire-diretso na tayo. Medyo maganda naman yung takbuhan natin kasi nga wala masyadong sasakyan. Ang kalaban lang natin pag mga ganitong oras yung mga aso. Napakadaming aso sa gilid-gilid, kaya kailangan din natin mag-ingat. Mahirap na baka ang install ng aso kasi biglang tumatawid yan. Bali ito yung mga ginagawang daan dito sa may part ng Rosales. Nadaanan ko kasi ito nung kahapon. Nag-deliver ako ng output dyan sa Santa Maria tsaka sa San Quintin. Nadaanan ko na to. Ito yung cause ng traffic pag mga oras ng umaga, kasi syempre pag umaga kasi mas madaming mga sasakyan. So bali nandito na tayo sa bayan ng Balongaw to San Jose, Nueva Ecija. Dire-diretso na tayo going to Nueva Ecija. Let's go. Putik yun, may dumaan na pusa. Medyo kinabahan ako ng konti. Nakapreno ako ng konti pero nag-stop yung pusa. Dire-diretso ng pusa yun. No choice tayo, babangga natin yung pusa. Ito kasi iiwasan yun pag gano'n natatawid biglaan. Di ko na iiwasan yun. Mas delikado kasi mga pops pag iiwasan mo pa, di ba? So time check muna tayo. Time check, it's 2:39 in the morning, early morning. Bali nandito na tayo sa Lupao. Dire-diretso na tayo going to San Jose, Nueva Ecija. So bali nandito na tayo sa San Jose, Nueva Ecija. Time check, it's 2:53. Nakalis tayo ng San Carlos siguro mga 1:30 to 1:40. So yung oras na nabiyahe natin is mahigit lang isang oras. Mga 1 hour and 20 minutes from San Carlos to San Jose, Nueva Ecija. Dire-diretso muna tayo at mababa pa yung bebehiin natin. Wala pa tayo sa kalahati. Siguro darating tayo sa Isabela medyo maliwanag na.
So dito lang, yung mga kalaban mo lang dito, yung madaming mga truck. Dito na tayo guys sa Alisigsag, dito sa Karanglan. Alright. Medyo hindi nyo lang ma-appreciate yung view kasi gabi. Ito yung sinasabi ko mga paps, na papunta ka pa lang sa endurance, parang nag-endurance ka na rin. Kasi napakalayo talaga ng Isabela kung manggagaling ka nga sa Pangasinan. Hanap lang ako ng kape dito kapag kakapihan para coffee break muna, tapos inom na rin ng tubig, tapos din tayong magkape. Ito yung mga pagsubok na pagdadaanan mo dito. Napakadami kasing truck talaga. Grabe yung mga dinaanan natin na truck na inovertikan. Kailangan kasi doble ingat ka, hindi ka basta-basta din sisingit kasi hindi ka makikita ng mga yan kasi marami kasing blind spot yung mga truck na ganyan. So ang kagandahan nitong motor, nakakasingit tayo pero kailangan talaga nating mag-ingat. So Nueva Vizcaya na tayo. Dito na tayo sa Santa Fe. Hindi ko alam kung anong pelikula yung napanood ko na pa yun, Akin ang Santa Fe. Si Fernando Po Jr. yata yun o si Bong Revilla, nakalimutan ko na, matagal ko na siyang napanood. Tingnan nyo naman mga paps kung gaano kadami yung mga truck na ino-overtaken natin. Mabuti na lang may gutter, tapos pag bumusina may ilaw naman tong motor natin pag bumusina tayo, kaya nakikita naman ng mga truck yung senyas na overtake tayo. Parang ganun. Siguro sa mga ibang tao, tatanungin nila o tanong nila sa sarili nila o sasabihin nila, nagpapagod lang yan, nag-endurance, napakalayo ng dinadrive. Ganun din kasi yung tanong ko noon, na may tropa kasi tayo na nag-endurance, si paring Joey. Sabi ko, anong napapala nito sa ganyan na biyahe, napakalayo. Pero pag na-try mo pala, tapos na-enjoy mo yung ginagawa mo, wala sa layo yan Ang importante kasi nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo. At the same time kasi, nung napasok natin yung motovlogging, kumbaga plus content na, nag-enjoy ka na sa endurance, may content ka pa, diba? Nababawasan yung stress natin. Time check, it's 5 AM in the morning. Malapit nang lumabas si Haring Araw. Yun yung van na kasabayan natin kanina. Hindi siya maka-overtake kasi nga madaming truck. Ngayon yung daan kasi medyo patag na, humahataw na siya. Putan tayo ng mga truck na yun kasi nga umihi tayo, naihina talaga kasi ako. Buti na lang at may nadaanan tayo na CR doon sa may terminal ng, hindi ko alam kung anong terminal yun. Medyo maliwanag na yung kalangitan. Ito yung mahirap sa galing ka sa kumbaga gabi na biyahe, tapos biglang sisikat yung araw, sakit sa mata. So bale based doon sa Karatula na nadaanan natin, bale 7 kilometers from here to Bambang, Jollibee. Dito na tayo sa Bambang, bayan ng Bambang. Nagpagas na rin ulit tayo ng 300. Kanina nagpagas lang kasi tayo ng 500. Dito na tayo sa bayan ng Buyumbong. Magong umaga na kitang kita ko na si Haring Araw. Grabe, napakalayo talaga ng biyahe. Hindi ko alam kung medyo malapit-lapit na ba tayo sa Isabela or medyo malayo-layo pa. Pero based sa GPS natin is nasa 2.5 hours pa. Doon na kasi mismo yung yung starting mamaya. Pagka doon na yung take off. So time check, it's 6 AM. Ayun guys, welcome to Isabela. Let's go. Grabe, napakalayo ng biyahe. Tapos lumabas na talaga si Haring Araw. Sakit sa mata. Nandito na tayo sa Cordon, Isabela. Medyo malapit-lapit na tayo na parang malayo-layo pa sa katotohanan. Hindi ko alam kung ilang kilometro pa yung ating tatakbuhin para makarating doon sa ating location. Pero wag na nating isipin yung layo. Importante makarating na tayo para makapagpahinga na at kondisyon tayo mamaya. Lapit na tayo doon sa
tropa natin na pag-i-stayan muna natin. Supposed to be almost 300 kilometers lang sana kung dumiretso tayo doon sa grid. Kaso magpapahinga muna tayo ng konti before tayo magpa-inspection ng ating motor. So medyo napalayo tayo ng konti. Nasa 300 mahigit na yung papunta dito. Tapos mamaya babalik tayo doon sa grid. So malayo-layo din yung nabiyahe natin, kasi pagbalik doon another 30 minutes na naman. Talagang napalaban talaga tayo. Endurance na endurance yung datingan. Papunta pa lang talaga dito. So nandito na tayo guys. Grabe, parang naabot yata tayo ng nasa 380 kilometers yata. Sa sobrang layo. So bali nakarating din tayo. Dito muna tayo magpapahinga. Bali parang umabot yata tayo ng 380 kilometers. So kung total mo yan mamaya, plus mo yung papunta pa doon sa grid, 30 minutes pa. Hindi ko alam kung ilang kilometro yun. Tapos 650 yung tatakbuhin. Tapos yung pauwi baka abutin ng 1,500 kilometers. Napakalayo. Tinalo pa yung Ironman. Pero yung Ironman kasi 1,200 kilometers for 24 hours, dire-diretso naman yun. Ito naman may pahinga. August 19 ngayon, so pupunta pala yung mga Ducati dito. Bali yan yung tropa natin na sumundo sa atin dun sa may cafe para mag-stay muna sa bahay nila. Nilutuan pa tayo ng native daw na tinolang manok. Grabe, napakalayo ng bahay nila. Pero sulit naman kasi nilutuan naman tayo ng tinolang manok. Alright, nandito na tayo sa papasok sa kanilang bahay.